Subag ko nun namin na ako. Baraw man mo kang madurong. Ganun si Mamutag mo nangin mo. Start na. Uy, nako, ikuturan mo. Limutan, kita. Sotarno borumangso borumangso Para topak kita. Asa mo na? Ano mo na galuhin? Ay, katatanay. Asa oras mami dudu naman jalo oras sa mura mga liyan Sabi mo ba, sa tiyan hulang nagsaro ka kurubyo ng tuwan din.